Napapaisip si Hera habang pinagmamasdan ang malaking painting ng family picture ng mga El Vicente. Tinatanaw niya ang lalaking mula pagkabata ay nagpapatibok sa kanyang inusenteng puso habang hawak niya ang basahan na pamunas sa naglalakihang portrait. Sobrang gwapo! Wala sa sariling nasabi ni Hera. Habang tinatanaw ang picture ni Apollo Jeremiah, Guerrero L. Vicente. Bakit nga ba kung minsan kapag naiinlove tayo nagiging desperado para lang sa pagmamahal? Pag-iisip ng dalaga. Siguro kasi because as humans, we are programmed to want, desire, need, love. Wala sa sarili niyang sagot, sa sarili niyang tanong. Hoy! Panggugulat ni Paula sa kanya kaya't nabaling ang pag-iisip niya ng malalim sa kaibigan. Bakit kaya ayaw magpa-welcome party ng mga El Vicente ngayon, ano? gayon na uuwi pa lang dalawang magkapatid na Senyorito Roswell Astro at Apollo Jeremiah. Nako, biglaan lamang yata ang pag-uwi nila sa Sparare. Kaya't ayaw ni Apollo. Sagot niya at pinunasan ng maliit na picture ni Apollo sa table. Ayos na rin yun. Dahil pag nagkataon, pagtutungo na naman rito ang mga naggagandahang kababaihan ng bayan at ipagkakanulo na naman ito sa ibang babae. Wala sa sariling nasambit niya. Mayaman at kinikilalang isa sa mayayamang tao ang El Vicente sa isla. Kaya't oras na magpaparty ang mag-asawang Don Puego El Vicente at Rana Guerrero El Vicente ay tiyak na ang mga anak ng mayor at mga gobernador ang magtutungo sa Hacienda upang ipares sa dalawang magkapatid. Apektado ka naman masyado sa ganung bagay, Hera. Huy, gumising ka. Kahit pa hindi magparty ang pamilya nila, talaga namang nakalaan ang mga yan sa babaeng mayayaman at magaganda. Saad ni Paula at kinuha ang mop upang simula ng pagpupunas sa marmol na sahig. Alam ko naman yun, Paula. Aniya at umirap sa kaibigan. Alam ko ang bagay na yon noon pa man, kaya't hanggang paghanga lamang ang gusto ko kay Apollo. Natawa lamang ito at umiling sa kanya. Ibigay mo nga sa akin yung gayuma na binili ko kay Aling Hermosa? Buisit kasi yun si Drew eh. Tingin ko may iba na namang babae. Inis na asik ng kaibigan at nagpatuloy sa ginagawa. Ngumuso lamang si Hera at tinitigan muli ang picture sa table. Talaga bang gumagana ang gayumang binibili mo sa lola ko, Paula? Tanong niya. Oo naman. Tingin ko kasi pag ginagamit ko na yon, tingin ko umaamo sa akin si Drew. Kaya tingin ko gumagana naman yun. Ani ni Paula at napatingin sa kanya. Teka, huwag mong sabihin na may paggagamitan ka ng bagay na yon. Tila nang gigigil sa chismis na lumapit ito sa kanya. Umiling siya kaagad at tinapunan lamang ito ng tamad na tingin. Naku, wala ha. Sadyang curious lamang ako sa mga ganong bagay. Kasi paano ba gumagana yon at kung, kung paano nahuhumaling ang isang tao? Paano nga ba? Tanong niya. Natawa na lamang si Paula at inakbayan siya. Ganito yon. Nauutusan ko si Drew sa lahat ng bagay na gustong gusto ko. Tapos, ah, uh, basta para siyang isang mahika at talagang epektibang gayuma ng aling hermosa na yan ha. Ani Bakit kasi hindi ka nalang magpaturo sa lola mo at manggayuma ka ng mayayaman sa bayan? Katulad ni Darius na napakagwapo rin nun. Biro naman ito. Eh bakit ikaw? Marami namang mayayaman na. Bakit si Drew ang pinagdidiskitahan mong gayumahin? Pukol na biro niya. Kumagalpak lamang ito ng tawa sa kanya at namewang pa bago nagsalita ulit. Kung hindi ka pa naiin love ng todo, talagang di mo yun mararamdaman. Yung kagustuhan at pagiging desperado sa bagay na nais mo at gustong gusto mong makuha. Ngumuso siya at napaisip. Buong araw silang nagayos at naglinis sa buong mansyon ng mga El Vicente. Kaya't sakit ng katawan ng inabot ng pitong serbedora sa buong mansyon at kasama na roon ang dalagang si Hera. Oh, ikaw na ang magpalit ng mga kubrikama at punda ng una na gagamitin ng magkapatid, ha? Ani ng matandang mayordoma na si Hovita. O, oh, opo, madam. Aniya at pumikit ito ng Marien dahil tila gumiting ang sakit sa kanyang balikat. Kaagad niyang kinuha sa storage room ang mabibigat na bedsheets at mga bagong pilo. Kaysa magreklamo at mawalan siya ng trabaho, ay ginawa na lamang ni Hera ang iniutos nito. Subalit halos mabali naman ang braso niya sa bigat ng dalawang bedsheets na dinala niya sa dalawang kwarto. Ah, pangbihira! Inis na bulong niya at sinimulang ilagay sa bawat kanto ng kama ang garter ng bedsheets na makapal. Ngunit nawala rin ang inis ni Hera nang mapagtanto na Kay Apollo na si Lid ang inaayos niya. Pasalamat ka talaga, gwapo ka at crush kita. Tila binudbura ng asina wika niya sa kanyang sarili habang patuloy ang pag-aayos. Sumampa siya sa malambot na kama upang hindi umigkas ang ibang garter at pinigil niya ng kanyang paa ang bawat sulok. Subalit bago pa man niya maayos ang natanggal na naman na garter ay halos kapusin si Hera ng hininga nang may lalaking sumakop sa kanyang likod. Nang umigkas siya ng harap ay halos mapahiga siya sa kama. Nanlalaki ang mata niya nang itinukod nito ang kamay sa gilid ng kanyang bewang at tila may inabot sa itaas ng kanyang ulunan. Halos napapikit siya dahil sa di niya inaasahan na darating ito nang mas maaga. Sir? Bulong niya habang tila kabayong naghahabula ng puso niya. Kitang-kita niya ang mga mata ni Apollo na matagal na niyang hindi nasisilayan ng sobra. Habang seryoso ito ay may kinukuha sa itaas ng ulunan niya. I'm sorry, did I scare you? Paos na tanong nito. Matapos ayusin ang tila tingin niya ay garter ng kama sa dulo. Gusto ko nang magpahinga kaya tinutulungan na lang kita. Tingin ko ay nahihirapan kang iayos yung bedsheets. Anito at tumayo sa pagkakaibabaw sa kanya. Tila nanigas na bangkay siya sa kama. Hindi siya nakabawi kaagad at kita niya sa pinto ang isang bulto ng tao na nakatayo. Ngunit kaagad ring nawala iyon. At naibaling niyang muli ang tingin kay Apollo. Naku sir, pasensya na, kasalanan ko. Ito kasing bedsheet eh, medyo nahirapan akong ayusin. Paghingi niya ng paumanhin. Pasensya na po talaga sir, Uh, gabi na rin po kasi eh. Maaari na po kayo magpahinga. Aniya at bumangon sa pagkakahiga sa kama. Pero bago pa man siya makababa sa kama ay halos humiwalay ang kaluluwa ng dumulas ang paa sa malambot at madulas na bedsheets. Napatili siya. At bago pa man lumagpak ang pangupo niya sa matigas na marmol, kaagad na siyang nahawakan ni Apollo sa bewang. Tanging gusto na lamang ni Hera ay lamuni ng lupa at hindi na magpakita. Careful, Hera. Anito, doon na kumabog ng todo ang puso niya nang banggitin ito ang pangalan niya. Tila ba mas mahulog pa siya at lalong ninais ang binata. Roswell is waiting for you. I think he wants to sleep too. Ani ni Apollo muli kaya't kaagad siyang nakabawi. Ah, uh, thank you, sir. Mahinang sambit niya at lumabas ng pinto. Napahawak na lamang si Hera sa kanyang dibdib at tila na na kandila na napasalampak sa sahig. Habang nakakabit ang isang ngiti na tila hindi mapapawi ng kahit na anong pagsubok. Ngunit kaagad rin siyang tumayo at nagtungo sa ikalawang kwarto ng kapatid nitong si Roswell. Wala siyang natatandaan sa binatang si Roswell dahil hindi ito katulad ni Apollo na laging umuuwi ng sparare at kahit na kailan, ay hindi naman siya nagka sa binata. Ang alam lamang niya ay nag-aaral ito sa States at ngayon ay minamando ang company ng pamilya nila. Dahil nagbitaw ang binatang si Apollo sa pamamahala sa di malamang dahilan. Parehong perpekto at walang kapintasan ng dalawa. Ngunit para sa kanya ay mas umangat si Apollo dahil mabait at Tingin nito ay di magaspang ang ugali na katulad ni Roswell. Sariwa pa sa alaala niya ang isang servidora na nasisanti noon dahil sa binatang iyon. Mayabang ito at mukha namang unggoy. Bulong niya at pumasok sa silid. Can you please knock on the door before you come in? Isang matigas na Ingles ang nagpabalik sa wisyo niya. Nang ibaling niya ang direksyon kung saan nang gagaling ang salita doon niya nakita ang binatang si Roswell. Nakatapis ito ng tawel sa bewang habang hawak ang isang sigarilyong tingin niya ay sisindihan pa lang. Ngunit kaagad rin itong ibinala yon nang magtama ang tingin nilang dalawa. Kaagad siyang tumalikod. Pa, pasensya na sir. Pambihira. Bulong niya sa kanyang sarili habang patuloy ang paghingi ng kanyang paumanhin. Pasensya na po talaga, sir. Babalik na lang po ako pagkatapos nyo. Litong sambit niya. Why? Hindi ka ba komportable na nasa paligid ako? Pero kapag ang kapatid ko, ayos lang kahit nasa ibabaw mo siya. Tanong ni Tona, hindi naman niya malaman kung tanong lamang ba yon o may halong pagiging sarkasmo. Uh, sir? Baka po kasi hindi kayo komportable kapag nandito ako? habang inaayos ko yung hihigaan nyo. Aniya, imbis na sagutin ay ibinaling na lamang niya ang tingin sa direksyon ng kama na lalagyan niya ng bed sheets. Then do it faster. I want to sleep. Utos nito na tila isang hari. O oh, okay sir. Huminga siya ng malalim at tumalikod. Tinanggal niya ang mga lumang kobre kama at inilagay ang panibago. Kailangan niyang magpakumbaba dahil ganito naman talaga sa mga trabaho. Kailangan mong pagtyagaan ang ugaling basurang unggoy na kaharap mo. Dahil kung hindi, ay tiyak na sisipain siya nito katulad na lamang ng serbedora na nanilbihan sa kanila noon. Ngunit habang inaayos niya ang bedsheets, naramdaman niya ang malaking bulto ng binata sa kanyang likuran. Tila naman nanuyo ang lalamunan niya sa kaba at hindi ito pinansin at nagpatuloy na lamang sa pag-aayos. Yumuko pa siya ng kaunti para hawiin ang gusot na tela. Ngunit bago pa man siya makatuwid ng tayo, naramdaman niya ang kamay ng binata na humahagod sa likod ng pangupo niya. Nanlaki ang mata niya at kaagad na humarap sa binata. Kita niya ang nakataas nitong kilay at nakaangat na kurba ng mapula nitong mga labi. The back of the skirt you're wearing is broken. Kita ko na yung puwet mo. Anito at napangisi. And look how desperate you are. Talagang ipinapakita mo pa yan sa kapatid ko? Yung panty mo? Nakagat na lamang niya ang kanyang labi at panibagong pagtitimpi ang ikinukumbinsi niyang ipasok sa kanyang sarili. I i hindi ko alam, Sir? Papasensya na po. Aniya, ni hindi na niya mabilang kung ilang pasensya ang nasambit niya. Next time, don't wear white panties. Hindi ko type yun. I don't like it. Anito at umiling sa kanya. At ngumisi at nilagpasan siya. Kaagad niyang ibinaba sa lupa ang tingin at nilunok lamang ang basurang lumabas sa bibig nito. Narinig ni Hera ang paglagaslas ng tubig sa shower kaya't inayos niyang muli ang sapen at una nito. Matapos yon ay nagmadali na siyang lumabas ng silid ng binata. Ngunit napatigil siya sa kanyang paglalakad nang makita niya si Apollo sa balkonahe. Nakalapat ang dalawang kamay sa railings habang tinatanaw ang mapunong parte ng paligid sa mansyon. Kita niya ang malalim na pag-iisip nito. Nanatili siyang nakatitig sa binata habang ang puso ay kumakabog pa rin ng matindi. Ngunit kaagad niyang inilakad ang kanyang mga paa nang humarap ito at magtama ang kanilang paningin. Samantala, Check the CCTV again, Carl. Utos niya sa guard na nagmamando ng buong CCTV system security ng buong mansyon. Bakit, sir? May nangyari ba kagabi? Tanong nito habang pinagmamasdan niya ang buong footage. Umining lamang siya at napangisi. Kita niya kung paano tila matunaw na yelo si Hera. Nang makalabas ito sa silid habang dala ang makapal na bedsheets. Hera is quite beautiful, not attractive, kaya't di kapansin-pansin yun. At tingin niya ay bored siya kaya't ito ang napapansin niya nang nagdaang mga araw. Tumalun-talun pa ito bago nagtungo sa silid niya. So, ako palang gusto niya. Wala sa sariling tanong niya sa kanyang sarili. Oh, uh, sir? Tanong naman ni Carl na puno ng pagtatakang tanong sa kanya. Oh, oo oh, sir. Tingin ko nga ay gusto ka ng servidora na to. Tingin niyo sir, oo. Oh. Anito habang tinitingnan ang footage. Nang makapasok muli si Roswell sa loob ng mansyon, kita niya ang pagiging abala ng ibang kasambahay. Kaagad na pukaw ang pansin niya nang lumapit sa kanya ang matandang mayordoma. Handa na po ang umagahan nyo, senyorito. Naghihintay na po si Apollo sa hapag. Tumangu lamang siya at nilagpasan ng matanda. Nang makarating siya sa malaking dining table, kita niya ang pagsasali ni Hera sa juice sa baso ng kapatid na si Apollo. Nagtiimbagang lamang siya at humilig sa upuan. Tila walang ganang kumain. How's the company, Roswell? Tanong ng kuya niya habang nakataas ang kilay na nakatingin sa kanya. Tumikhim lamang siya at nagtapo ng inis na tingin. Why are you asking that if you already know the answer? Sarkasmong sigunda nito. Tumawa lamang ito at tinapunan ng tingin si Hera. Kita niya kung paano mamula ang pisngi ng dalaga habang nagsasali ng juice sa baso ni Apollo. Habang siya ay nakanganga na nakatingin sa dalawa. Well, masama pa rin ba ang loob sa biglaang desisyon ko? Tanong nito at tinapunan ng ngiti si Hera. Hihintayin kita mamaya. Anito kay Hera at nagtapo ng tingin sa kanya. Hindi na nagsalita si Roswell. Pinilit niyang hindi mapikon sa nakikitang tamad niyang tinititiga ng dalaga. Nang magtama ang tingin nila ay kaagad nitong iniwas sa kanya. Tila nandidiri ito sa nakikita. Juice, please. Aniya habang nakataas ang kilay. Kagad na nagtungo ang dalagang si Hera sa binata. Kita naman ni Roswell kung paano ito mailang sa kanya. Napangising aso lamang si Roswell nang makita niya ang nanginginig na pagsasali nito ng juice sa kanyang baso. Good morning, Miss White Andes. Aniya at kinagat ang ibabang labi at nagtaas ng tingin sa dalaga. Kita niya ang gulat sa dalaga. Nanlalaki ang mga mata nito at mabilis na ibinaba ang pitcher. Ngunit sumabit ang nguso nito sa baso na naging sanhi ng pagkabasa ng suot niyang pants. Natawag na yata ni Hera ang lahat ng santo nang makita niya kung paanong sakupin ng juice ang nabasang pants na suot ni Roswell. Nako, pasensya na sir! Aniya at mabilis na kinuha ang table napkin at pinunasan ng parteng ibaba nito. Nako, senyorito, pasensya na! Rinig ni Hera ang boses ng mayordomang si Hovita Pasensya na, senyorito Roswell. Nako, medyo baguhan lamang itong si Hera sa pag... Ngunit naputol na ang sinasabi ng matandang mayordoma nang magsalitang muli ang binata. It's fine. Tingin ko ay di naman niya sinasadya ang bagay na yun. Anito at nagtapo ng tingin sa kanya. Kinuha nito ang table napkin na hawak habang Tamad na pinunasan ang nabasang parte. Nang sumuliap siya kay Apollo ay kita nito ang pagtingin ng binata sa kanya at pagtapo ng inis na tingin sa kapatid. Ihanda mo na lamang ang pinapagawa ko sa iyo, Hera. Utos ni Apollo. Sige po, senyorito. Maikling sambit niya at ibinagay kay Paula ang picture. Kita niya ang pagsunod ng tingin ni Roswell sa kanya. Ang ngising aso nito na di mapapatid kanina lamang ay nawala nang iwan ni Hera ang hapag at nagtungo sa silid ni Apollo upang ayusin ang gamit na dadalhin sa kasa kasama siya. Nang buksan niya ang mga paper bags, kaagad na napakunot ang noon niya. Kita ni Hera sa paper bag na yon ang mga damit at dress. Puting-putit na tila isang diwata ang magsusuot at ang dalawang pares ng doll shoes kaagad na bumugso ang tila sakit sa kanyang dibdib. Alam niyang para sa isang babae yon at alam rin niyang hindi basta-bastang magbibigay ng ganitong regalo ang isang binata, kundi niya nais na paibigin ang isang dalaga. Nang mailagay niya yon sa isang bag, kaagad siyang lumabas at naabutan niya si Apollo roon. Naghihintay at pinapakain ng dayami ang kabayong gagamitin. Let's go! Paos na sambit nito at inalalayan siya sa bewang at isinakay sa kabayo. Kita niya ang ibang serbedora na nakatingin sa kanila at ang kaibigan na si Paula na sagad ang ngiti sa labi kaya't napangisi na lamang siya ng palihim. Tahimik lamang siyang nakasakay sa kabayo. Ramdam ni Hera ang pagtama ng dibdib ni Apollo sa tuwing gumagalaw ang kabayo at medyo tumatakbo ito. I think she's heavy sleeping kaya't hindi siya magigising kahit napalitan mo ng damit. Pagbasag nito sa katahimikan, kinagat lamang niya ang labi bago nagsalita. Mag-iingat pa rin po ako para hindi ko po siya magising at di ko maabalang tulong niya. Can I ask you a favor, Hera? Tanong ni Apollo. anu ano po yun, senyorito? Huwag mong sasabihin na kahit na kanino ang lahat ng makikita mo sa kasa. Tumangu lamang siya kahit pa di nakikita yon ng binata. Makakaasa po kayo na wala po akong pagsasabihan na kahit sino. Aniya, nang makapasok sila ng binata sa loob ay kaagad siyang iginiya ni Apollo sa isang silid. Nang buksan nito ang pinto ay bumungad sa kanyang isang dalagang nakahiga sa puting kama. Suot ay puno ng dugo na dress. Marumi ang balat at puro galos nang lumabas ang binatang si Apollo sinimula ni Herang punasan ng basang tawel ang katawan ng dalaga at palitan ng damit at suotan ng bagong puting dress na natiling tulog at tila diwata sa harap niya ang dalaga Matapos ang matagal niyang pag-aasikaso sa dalaga ay kaagad siyang napatingin sa direksyon ng pinto nang bumukas yon, kita niya ang paglapit ni Apollo sa direksyon niya. Ngunit ang mga mata ay nasa dalagang nasa tabi niya. Tapos na po, sir. Aniya. Ah, she's still sleeping. Nagpahanda ako ng merienda. Kumain ka na muna bago tayo magtungo pa uwi. Ani ni Apollo. At tumingin sa kanya. Ngunit nabaling muli ang atensyon sa babaeng tulog. Tila winawasak ang puso niya sa tuwing sumusulyap ito sa dalaga. Ngunit katulad ng dati ay wala siyang magagawa at kahit may gawin siya ay tingin niya, wala pa rin namang patutunguhan yun. Matagal na niyang hinahangaan ng binatang si Apollo at ngayon ay tila napagtanto niya ang lahat. Nawala siyang kapag-apag-asa dahil tingin ni Hera ay may minamahal na itong iba. Hindi na po sir, maaari na po ba tayong umuwi ngayon? Tanong niya, dahil tila hindi na niya makakaya ang pag-agaw ng atensyon ng babaeng tulog sa binatang labis niyang hinahangaan. All right, umalis na tayo para hindi tayo abutan ng dilim. Huwag ka nang tumulong sa mansyon mamaya pag uwi mo, Hera. You can rest. Magpahinga ka ng maaga. Ngumiti lamang siya ng pagkatamis at tumango kay Apollo. Tahimik nilang hinahabay ang magubat na lugar. Tanging yapak lamang ng kabayo ang naririnig nila. Mula nang makaalis sila ay tila naging tahimik rin si Apollo. Tila ba may iniisip itong malalim. Ilang sandali pa ay nagulat na lamang siya nang itigil ni Apollo ang kabayo sa bukana ng dagat nang makalabas sila sa mapunong parte. Are you okay? Tanong nito habang hawak ang bewang niya at ibinaba mula sa kabayo. Bakit ang tahimik mo? May problema ka ba, Hera? May masakit ba sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Apollo sa kanya at kitang-kita ni Hera ang mga mata nitong nag-aalala sa kanya. Dahilan ng pagbilis ng pintig ng puso niya. Uminom ang kabayo sa dalampasigan habang ang kahel na araw ay papalubog sa dagat. Nililipad ang medyo kulot niyang buhok ng hangin. Habang ang kay Apollo naman ay ganun rin. Nagpatuloy ang titig ng binata sa kanya. Pumikit siya ng mariin na tila may masakit sa kanya. Perpekto ang lahat at pag-ami na lamang niya ang hinihintay ng tadhana. Ngunit paano niya malalaman ang sagot kung hindi niya susugalan ang binatang si Apollo? Matagal na niya itong gusto at tingin niya ay ito na rin ang tamang panahon ng pag-amin sa totoo niyang nararamdaman. Ah, uh, Apollo? Marahan niyang tawag. Tila nag-slow-mo ang lahat sa kanilang dalawa. Tumitig lamang sa kanya ang binata at tila hinintay ang sasabihin niya. Kaya't huminga na muna siya ng malalim bago ipagtapat ang nais. Gu gusto kita. Hindi lang po bilang isang amo, Apollo. Gusto kita sa romantikong paraan. Pag-amin niya. Gusto kita kahit pa. Gusto rin kita, Hera. Pagputol na si Gunda ni Apollo. As a person, and not in any romantic way, I'm sorry. I'm not the guy you're looking for. You are a nice girl, but at the moment, I'm not looking for a relationship. Anito at tila kinukumbinsi siya na kumalma ang nadurog na sarili. Awkward siyang natawa upang hindi magmukhang kawawa sa binata. Naiintindihan ko, sir. You don't need to apologize. Ayos lang. Aniya at tumalikod. Unti-unti niyang ikinalad ang paa. Rinig niya ang tawag ni Apollo ngunit hindi niya yon nililingon. M -m Mauuna na po ako, sir. Nanginginig na sambit niya at saka nagumpisang tumakbo. Pinunasan niya ang pagpatak ng kanyang luha sa pisngi nang makarating siya sa malayo. Malapit-lapit na ang mansyon ng mga El Vicente sa dagat, kaya hindi siya mahihirapan na makabalik sa mansyon. Ngunit sa tingin niya ay magpapagabi na muna siya sa dalampasigan. Bukod sa nahihiya siya kay Apollo, hindi rin niya kayang iharap ang mukha niya sa binata kita ni Roswell ang pagdating ng kapatid niya ngunit nagtataka siyang bumaba sa veranda at pinagmasdan ng kapatid na bumaba sa kabayo kaagad namang sinalubong ni Mang Roland ang kabayo upang ipasok sa bulwagan nasaan si Hera tanong niya sa kanyang kapatid tumikhim ito bago nagsalita kita sa mga mata ni Apollo ang tila kabiguan ngunit isang walang bahala niya yon dahil hindi nito kasama ang dalaga I said, where is Hera? Gusto mo nga talagang dalagang yun, ano? Ani ni Apollo at napangisi. Hindi ba't kinuha mo pa sa akin ang picture ng dalagang yun nung nasa States ka? Naaalala mo ba yun? Ani to at natawa. Tinapunan niya ito ng matalas na tingin. What the hell are you talking about? Why don't you answer me? Where is Hera? Asik niya at kaagad na kinwelyuhan ng kapatid. Nagkagulo ang buong servidora sa mansyon dahil sa aksyon na ginawa nito, ngunit naging walang pakialam si Roswell dahil hindi nito sinasagot kung nasaan si Hera. Nasa dalampasigan siya. Ani ni Apollo, nanliliit ang mata niyang tinitigan ito. Tila di lamang pag-iwan niya ang ginawa sa dalaga. She said gusto niyang mapag-isa kaya't iniwan ko siya. Halos matawa siya sa sinabing iyon ng kanyang kapatid. See, how gentleman are you, Apollo? Sarkasmong sigunda niya, binitiwa ng kwelyo nito. Kaagad niyang kinuha ang kabayo at nagtungo sa bukana ng dagat. Kita niya ang dalagang si Hera na nakaupo sa dalampasigan habang hinahangin ang medyo kulot at mahaba nitong buhok ngunit napakunot noo siya nang makita ang pagpunas ng luha nito sa pisngi. Why are you crying? tanong niya nang makababa sa kabayo. Halos mapatalo naman si Hera sa gulat nang magsalita ang binata sa kanyang likuran. Kaagad niyang pinunasan ng luha at nag-iwas ng tingin dahil alam niyang aasa lamang siya ni Roswell. W w wala po sir. Aniya at pilit na binubuo ang boses. Bakit po kayo nandito? Magpapahangin rin po ba kayo? Tanong niya sa peking masayang tono. Anong ginawa sa'yo ni Apollo? Bakit ka nagpaiwan rito? Tanong muli ni Roswell. You know what, Miss White Andes? I'm trying my best para di ako mainis at mapikon sa paulit-ulit na tanong sa'yo. Again, anong ginawa sa'yo ni Apollo? Kaagad namang bumugso ang inis niya sa binata nang tawagan na naman siya nitong Miss White Andes kaagad siyang humarap at pinigyan lamang ito ng isang ngising aso. Wala naman po siyang ginawa sa akin, sir. Kagustuhan ko pong magpaiwan rito. Aniya at ngumiti ulit. Ngunit binigyan rin siya ng isang ngisi ng binatang si Roswell. Or, he rejected you. nag ka sa kapatid ko, no? At binasted ka niya, right? Yun ang dahilan? Anito na tila sigurado sa sinasabi. Kaagad niyang iniiwas ang tingin niya kay Roswell. Tila nakaramdam siya ng kakaibang kaba sa tuwing tumititig ito sa binata. Eh, eh ano naman? Gusto ko naman talaga ang kapatid mo. At hindi naman masamang umamin na Aniya at tila pumipilipit ang dila. Natawa ito ng bahagya sa kanya. Tila mas kinaawaan siya nito na mas iniinis sa kanya. That's bad because you were rejected, Hera. Anito na tila naging seryoso ang boses. Napabuga na lamang si Roswell ng hangin habang pinagmamasdan ng kawawang itsura ni Hera at napagtanto na bakit siya nagsasayang ng oras sa babaeng kaharap. Maganda si Hera, ngunit hindi sa patang kagandahan ito para pag-aksayahan pa niya ng panahon. Sasakay ka ba sa kabayo? O iiwan kita rito? Tanong niya at nagtaas na lamang siya ng kilay. Sumapit na ang dilem at telekado sa labas kung magtatagal pa ang dalaga sa dalampasigan. I Iwan mo na lamang po ako rito, sir. Ani to, ngunit kaagad siyang lumapit sa dalaga at kinuha ang bewang upang itaas sa kabayo. Eritable lamang niyang tinapunan ng tingin ang dalaga at hindi na nagsalita. Ilang sandali pa at narating na nilang dalawa ang mansyon kita niya ang pagiyuko ng ulo ng dalaga habang ang mga kasambahay ay patuloy ang titig sa kanilang dalawa tila ba ikinakahiya siya ni Hera May nakakahiya ba sa akin? Are you ashamed being with me? tanong niya at bumaba sa kabayo muling kinuha ang bewang ni Hera na patuloy ang iwas ng tingin sa kanya o, Wala naman po sir. Uh, salamat po sa paghatid sa akin. Ani ni Hera at tinanaw ang nakahalukip-kip na si Apollo sa veranda na siyang mas kinakainisan niya. Napapatulala na lamang si Hera habang inaalala ang nangyari sa buong lumipas na maghapon. Pumikit siya ng mariin ng maalala ang mga mata ni Apollo na puno ng awa sa kanya. Napabuntong hininga na lamang siya nang ihiga ang katawan sa loob ng maid's quarter. Hoy, alam mo ba? Nagkagulo kanina rito. Hays, nakakainis. Hindi ko nasagap ang chismis tungkol sa pag-aaway ng dalawa kanina. Ani ni Paula habang nagpapahid ito ng cream sa muka. Ngunit hindi siya umiimik at isinubsob na lamang lalo ang muka sa unan. Gusto niyang magsisisigaw sa kahihiyan ni hindi niya maamin sa matalik na kaibigan ang nangyari sa kanya. Huy, Hera! Ano ba ang tahimik mo? Inis na si Tani Paula sa kanya. Uuwi ako bukas sa atin. Kukunin ko ang gayuma at magtutungo ako sa bayan para maggrocery para kay Lola. Aniya at inayos ang higa. Tumatala ba talaga ang gayumang yun, Paula? Tanong niya habang nakapikit at inaalala ang itsura ni Apollo. Ewan, hindi ako sure. Pero tingin ko naman, oo siguro kasi kapag ginagamit ko yon tingin ko mas lalong nahuhumaling sa akin si Drew. Ani ni Paula at naramdaman niyang tumabi sa kama na hinihigaan niya. Paano mo ba ginagamit yon Paula? Hinahalo ko lang sa pagkain ni Drew. Kapag kinain niya yon tingin ko gumagana kasi nagiging sweet siya bigla. Tila ba ayaw na niya akong pakawalan at umalis? Saad ni Paula. Maybe because we love the idea of being wanted. Of having someone appreciate you for who you are. To be loved and to be in love is a wonderful feeling. But you don't have to chase after its tails like falling in love is your sole purpose in the world. Ang pag-ibig ay matatagpuan sa lahat ng lugar. Hindi pinipilit at hindi namimilit. Dahil kung mahal ka ng isang tao, natural lamang dapat iyon at hindi pinilit. Pero... Naniniwala ka ba sa pagmamahal na totoo? Tanong niya. Hmm, oo naman Hera. Totoo naman sa akin si Drew noon. Hindi ko lang alam ngayon. Kaya't naisipan kong gayumahin na lang para bumalikin na yung dati niyang lambing sa akin na tila na wala na yata sa katawan niya. Bakit? Sino bang gusto mong gayumahin? Bakit tila curious na curious ka sa gayuman na yan? Wala naman. Maikling sambit niya at natulog na. Nagpaalam na si Hera sa Mayor na magde-day off ng isang araw. Sabado yon at hindi rin niya naabutan si Apollo sa mansyon. Tingin niya ay abala na naman ito. Tutulak na ako, Paula. Aniya at saka sumakay sa tricycle. Huwag mong kalimutan yung ano ha? Ani ni Paula na hindi maidiretsyo. Natawa na lamang siya at tumangok. Babalik rin ako bukas. Aniya at tuluyan ng nagpaalam. Ilang minuto ang itinagal ni Hera sa biyahe patungo sa akasya bago pa makarating ay sumakay muli siya sa bangka at sumakay sa motor. Gabi na rin ang makauwi siya ngunit kita ni Hera ang mga taong nakapila sa nagpapagamot sa kanyang lola. Nilinis niya ang buong bahay habang abala ang lola hermosa niya sa silid gamutan nito. Nagluto at inayos niya ang medyo magulong gamit ng bahay. At matapos yon ay nagluto siya ng hapunan. Kita ni Hera ang mga bote ng langis at mga kung ano-anong dahon na nakasabit sa kanilang munting bahay. Nilapitan niya yon at pinagmasdang mabuti. Sa tagal ni Hera na nakatira sa bahay ng kanyang lola, tila ngayon lamang siya napukaw sa mga ginagamit na gayuma ng kanyang lola. Oh, bakit di ka umuwi nitong nakaraang linggo? Tanong ng lola hermosa niya nang makapasok ito sa bahay habang hinihilot ang balikat. Mumuso lamang siya at niyakap sa bewang ang kanyang lola. Pasensya nala, busy ako sa buong mansyon dahil umuwi ang dalawang magkapatid na El Vicente. Aniya, pambiira ka. Ano ba yung dalawang binata na yan? Alagay na parang bata. Ang dami namang serbedora ng mansyon na yun, ha? Inis na sambit ng lola niya na tila nagtatampo sa kanya. Pilya lamang na ngumiti ang dalagang si Hera. At iginaya ang lola na maupo sa upuan. Ala, eto pinagluto ko po kayo ng paborito niyong adobong baboy. Maligay ang sambit niya. Lola, tungkol nga po pala dun sa kayuma na binibili ni Paula. Dalawa daw po yung gusto niyang kunin. Maari daw po ba yun? Pagsisinungaling niya. Napailing lamang sa kanya ang lola niya. At saan mo naman gagamitin ang isa, Hera? Sinabi ni Hera ang totoo sa kanyang lola Hermosa, na may natitipuhan siyang lalaki, ngunit hindi niya sinabi ang pangalan ng binata. Desperado na siyang magustuhan rin pabalik ng binata, at tingin niya ayun na lamang ang pwedeng maging paraan para sa problema niya. Eto ang gamitin mo at ang isa naman ang ibigay mo kay Paula. Sus, Mariosep na bata yun. Ginagawa na yatang tubig ang gayuma. Ani ng lola hermosa niya at inilapag ang dalawang magkaibang bote. Lah, tatalab po kaya ito kaagad? Tanong ni Hera at kinuha ang bote at itinaas sa kawalan. Nang itaas niya yon ay nasilaw pa siya dahil tumama sa bote ang sinag ng haring araw. Oh, bakit, Hera? Sino ba kasi ang lalaking yon? Anang lola niya. Umiiling lamang siya at binigyan ng matamis na ng ngiti ang kanyang lola. Iniisip pa lamang ni Hera ang mangyayari. Tila ba na ang ngiti sa kanyang labi. Nagtungo muli ang dalagang si Hera sa mansyon upang makabalik sa trabaho. Katulad ng laging tagpo ay abala ang buong kasambahay kapag narito ang dalawang magkapatid at hindi yun bago sa kanila. O oh, ano, Hera? Naibigay ba ni Lola Hermosa? Ani ni Paula nang makarating sila ng silid ng mga serbedora. Tumangu lamang siya at inilabas ang para kay Paula. Kita sa mga mata ng kaibigan ng tila tuwa nang ilabas niya ang gayuma. Ilang araw to bago tumalab? Tanong niya. Ewan, oras lang yata eh. Basta ganun, ikalawang beses ko ba lamang naman ito ani ni Paula at itinabi sa bag ang bote. Bakit ba lagi kang nagtatanong sa gayumang yan? At tumitig sa kanya ng naliliit ang mata. Naku, siguro may gagayumahin ka talaga, no? Hay, sino naman ba yun? Eh wala naman akong tipong lalaki. Pagsisinungaling niya. Baka naman tipo mo si Sir Roswell. Biro ni Paula na tila kinikiliting bulate. Type mo, no? Baka siyang papaamuhin mo. Umiling siya ng marahas at inirapan ng kaibigan. Ni hindi lumukso at kinabahan ng buong pagkatao niya sa lalaking yun. Nakinikilabutan lamang siya kapag naririnig ang pangalan ng binata. Naku, pangit yun. Di yun yung type ko, no? Sagot niya at hinaplos ang braso. Tila nagtataasan ng balahibo niya at naaalala ang tawag sa kanya ng binata. Sa di kalayuan ay tinanaw ni Roswell ang mapunong lugar at ang Valley Resort na pinagkakaabalahan ng kapatid na si Apollo. Kita sa mga mata ng kapatid niya ang pagod dahil sa lighthouse na tila minamadali nitong matapos. Ako na ang bahalang aralin ng proposal sa US. You don't have to worry about all that, Aniya at inilapag ang papeles tungkol sa bagong proyekto. I plan to finish the lighthouse and leave the valley this December. Ani ni Apollo at sumenya sa servidora para sa kape. No sugar for me. Aniya at itinuon muli ang tingin sa papeles. Nag-aalala ka sa kanya. Nagpadala na ako ng mga tao sa lugar niya. Yeah, I plan to marry her ani ni Apollo na nakatanaw sa malapit ng matapos na lighthouse. Nagtapon lamang siya ng tamad na tingin kay Apollo at nagtaas ng kilay. Sinabi mong gusto mo si Hera at ngayon ay eh, magpapakasal ka kay Lyra. What the hell are you doing? Are you dumb? Too timing? Inis na sikmat niya at padarag na ibinaba ang papel. Sanhinang tila mawasak ang gitna ng babasaging lamesa. Humalakhak si Apollo ng mahina at tumikim. Hindi madaling magustuhan si Hera. Bata pa lamang siya ay naninilbihan na siya sa mansyon na to. That girl is beautiful and kind. Masyadong pino at tingin ko ay hindi ako ang lalaking babagay sa kanya. Anito at kinuha ang tasa ng kape na kararating lamang. Gusto ko siya. Dahil kung hindi ko nakilala si Lira, tingin ko siya ang magugustuhan ko. Hindi siya madaling magustuhan. At alam mo rin yun. Huwag mong subukang gustuhin ang babaeng yun. Aniya at hinigo ang kape na nasa harapan niya. No one can touch her but me. She's mine. Aniya, ngunit kaagad siyang napangiwi sa lasa ng kape na nahigop niya. What the? Asik niya at pinunasan ng tumakas na kape sa kanyang labi. What kind of coffee is this? Eritable niyang sigunda dahil tila nanunuot ang lasa sa bibig niya. Yan yung lasa ng walang asukal. Come on, Roswell, don't be stupid. Anito sa kanya at hinigo pang tasa ng kape nito. Samantala, sobra ang tahip ng puso ni Hera nang dumating ang kaibigan, dala ang tray na wala ng laman. Pambihira ka! Delikado tong ginagawa mo, Hera! Bulyaw ni Paula at ibinaba ang tray sa counter. Bakit kasi ang dami-daming pwedeng magustuhan? Yan pang si Sir Apollo, pambihira ka talaga. Ano, ano, tama ba? Nadala mo ba ng tama? Tila tuwang-tuwang tanong niya habang tila hindi naman maipinta ang itsura ni Paula sa kaba. Oo naman ano, yung kay Sir Apollo ang walang asukal at yung kay Sir Roswell yung meron tila proud na sambit ng kaibigan ni Hera. Hindi kaya mahuli ka, Hera? Balita ko puno ng CCTV ang mansyon at madalas na tumingin doon si Sir Roswell. Nag-aalalang wika ni Paula. Chinek kong mabuti yung kusina. Aniya at ipinanatag niya ang sarili. Huwag kang mag-alala. Balita ko, sira ang CCTV sa kusina ngayon, kaya't walang makakaalam. Aniya at gumisi kay Paula. Kapag gusto mo ang isang tao, pipiliin mo siya dahil sa pagnanais, dahil sa kung sino sila. Tumatak sila sa iyo at gusto mo sila. Yun ang pakiramdam na nararamdaman ni Hera. Ipinilig niya ang ulo niya nang maramdaman niya ang isang taong papasok sa loob ng kusina. Pangit ba ako? Walang emosyon na sambit ni Roswell nang huminto ito sa harap niya at bahagya itong nagtaas ng kilay. Again. Pangit ba, Hera? Ani'tong muli at nanliliit ang mga mata. Halos habulin niya ang sariling hininga nang maglakad ito at napaatras siya. Nobody called me ugly. Ikaw lang ang nangahas na magsabi sa akin 'yan. I hindi ko sinabi 'yon. Aniya at nag-iwas ng tingin, ngunit patuloy siyang umaatras at nararamdaman niya ang pangupo sa counter. Hoy, Miss White Andes. Siguraduhin mong hinding-hindi ka magkakagusto sa pangit na to. Eritabling wika ni Roswell at ikinulong siya sa dalawang bisig nito. If you fall for me at kung mabigo ka at nagkagusto ka sa akin, I will make your life miserable. Ani ni Roswell, do you get that? Napaawang ang labi niya Guwapo nga ito, ngunit hindi ito ang tipo niyang lalaking mas gugustuhin na lamang niyang magustuhan ng tagaibang bayan kaysa sa lalaking mayabang na katulad ni Roswell. Bakit naman kita magugustuhan, sir? Aniya at peking natawa. Hindi sa panaginip nga, di kita nakitang bumait man lang sa akin. Kaya't wala po akong dahilan para magustuhan kita. Kita ni Roswell ang pagkurap-kurap ng mata ni Hera. Tila ba pinipilit lamang nitong hindi kabahan sa presensya na ipinamamalas niya. Sinabi mo bang hindi ako naging mabait sa'yo? Nanliliit ang mata nitong tiningnan siya. Kaagad namang umiling ang dalagang si Hera na tila isang kawawang pusa. Hindi sir, mabait nga kayo eh. Pambawing sambit niya. Sobrang bait niyo sir. Baka nagkamali lamang kayo ng rinig. Ang sabi ko po kay Paula, ang gwapo-gwapo niyo. Pang uutupa nito at ngumiti ng singtamis ng sariwang mansanas. Hindi, Hera. Narinig ko. Na sinabi mong pangit ako. And you said that you won't fall in love with this look. Aniya at natawa sa itsura ni Hera. Tila namumula ang pisngi nito sa sobrang pagtanggi. Kita ni Roswell ang pag-iwas ng tingin nito. Tila nagseseryoso ang itsura. Sino naman ang hindi magkakagusto sayo? Bulong nito. Ibinaba ni Hera ang tingin sa marmol na sahig. Patuloy ang kakaibang kabong sa kanyang dibdib. At tila ba, naghahabulan yon na parang isang kabayo na tila ayaw magpahuli sa amo. He was, well, different from all others. His handsome not perhaps in the conventional sense. Si Roswell ay may itim na itim na buhok at mapupungay na mga mata na may maaaliwalas na balat. Mayroon din itong matangos na ilong na nagbibigay sa binata ng kakaibang hitsura na tila isa itong hari. O prinsipe. O tila ba bumaba sa langit upang paibigin ang mga kababaihan. Kumpara kay Apollo ay mas angat ang pagiging babaero ng isang ito. At sa tingin ni Hera ay delikado siya kung patuloy niyang tititiga ng tila isang hari sa harapan niya. So, gusto mo na ako, ganun. Anito at tinaasan siya ng kilay na lagi nitong ginagawa. Kaagad na uminit ang pisngi niya sa naging tanong ng binata. Ang posisyon nila ang totoong di nakakapagpanatag ng puso niya at patuloy ang pagkabog. Kabog na tila ba kakaiba at hindi dapat ang ganun. Hi, hindi. Aniya at saka umiling. Hi, hindi ako, sir. Ibig kong sabihin, marami namang nagkakagusto sa'yo, ngunit hindi ako kasama ron. Nalilitong sagot niya. Humalakhak na lamang ang binatang si Roswell at umiling sa kanya at mas tinitigan siya ng mabuti. <laughs> you know what, Hera? I don't mind your antics if you like me. Most people don't understand what love is. So, their first love is not their first love. Miss White Andes. Magkaiba ang gusto sa pagmamahal. What you mean is you are interested with a person. That person you really like. I love you means the person makes you happy. Make full of your life at hindi mo yun nakikita kay Apollo. Gusto mo lang siya and I'm sure of that. Ani ni Roswell at ilang mura pa ang narinig niya bago nag-iwas at nagtapon muli ng tingin sa kanya. I guess it's love, Roswell. At alam ko yun. Tingin ko... Ewan. Ani yan na tila hindi naman sigurado sa sinasabi niya. Ngumiti lamang ito sa kanya Then prove it. Confess again. Let's see if this time, it's gonna work. Anito at tila ba hinahamon siya. Ngumiti lamang siya kay Roswell at kinagat ang ibabang labi. Iniisip pa lamang niya ang mangyayari ay tila kinikiliting bulati na siya. Nasisiguro niyang tatalab ang gayuma sa mabilis pa sa kidlat. Okay, ang dali naman ng gusto mo. Ania, Whatever Miss White and just do it. Anito at umalis sa harap niya. Isang malutong na murang pinakawala ni Roswell nang makaalis siya sa harapan ni Hera. Hera's face was smooth and beautiful. Her eyebrows are perfectly matching her face. Pino ang bawat galaw at paulit-ulit na nagfa-flashback kay Roswell ang itsura ng dalaga. Everything about her was so beautiful and attractive without her even trying. Wala pa man itong ginagawa sa kanya ay tila hulog na hulog na siya. Mas lalo pa yatang kumabog ang dibdib niya dahil sa black coffee na nainom niya. Nang pumasok siya sa office room ng mansyon, ay naabutan niya roon ang kanyang kapatid na tila ba abala na nakatuon ang pansin sa MacBook nito. You have to go to Manila on Monday. Ani ni Apollo sa kanya at inikot ang swivel chair sa harap niya. I am on vacation leave. And besides, busy ako masyado sa resort. Nagtaas ito ng kilay sa kanya. Really? Ni hindi kita nakikita sa valley. Madalas kang narito lang sa mansyon. Ani ni Apollo at natawa pa ng bahagya. Magtutungo ako ng Manila sa Lunes. Ngunit babalik rin naman ako kagad. Aniya at naupo sa swivel chair at pinagmasda ng bagong proyekto na binubuo sa Florida. House Hera Bigla ang tanong ni Apollo sa kanya kaya't kaagad na napawi ang tingin niya sa screen ng laptop. Nagtaas siya ng kilay at tinapunan ng eritabling tingin ng kanyang kapatid. House Hera? Pag-uulit niya sa tanong ni Apollo, And why did you ask? Mapakla niyang segunda. Aalis ka ng Manila sa Monday, hindi ba? Aaligid na naman ang mga manliligaw nun. Tila iniinis na sambit ni Apollo sa kanya. Kasama ka na doon? Pasaring naman ni Roswell. You know what? I'm in love with someone else. Alam mo yun. You rejected her, didn't you? Aniya at tamad na tinitigan ang muka nito. Reject her again. Utos naman niya. Hindi ko siya ni-reject. Saan naman ni Apollo? Come on, don't be a jackass. Reject her again. Infatuation lamang ang nararamdaman niya sa'yo at hindi na yun maamin sa sarili niya. Kaya't i-reject mo siya ulit nang magising na siya. Aniya at bumugso ang inis. Magkita tayo mamaya. Ayain mo siya sa bukana ng dagat at sabihin mo na hindi mo siya gusto at may mahal ka ng iba. Utos niya sa kanyang kapatid. Tell her to love someone else instead of wasting her time on you. Samantala, kaagad si Herang iginiya ng mayordoma na si Hovita sa library room ng mansyon. Pagbungad pa lamang ng pinto ay bumungad sa kanya ang sobrang daming libro at ang mga picture frame na naglalakihan sa malaking library. Ang sabi ay mahilig magbasa ang dalawang magkapatid na si Roswell at Apollo na minana naman ang dalawa sa kanilang ina. Inikot ni Hera ang mga mata niya sa paligid. Ang naglalakihang bookshelf at ang amoy ng lumang libro ang tumatambay sa kanyang ilong. Oh, punasan mo na lamang ang reading table at ang ibang mga gamit dyan sa mesa. Ani ni Juvita, habang ang kamay nito ay nasa likod. Huwag mong iibahin ang bawat ayos ng libro ha, yun ang utos ni Senyorito Roswell. Ah, uh, opo. Aniya at kinuha ang nagkalat na libro upang maibalik sa dating ayos. Ito lamang po ba ang gagawin ko rito? Oo, matapos yan ay eh, magtungo ka kay Senyorito Apollo. Nais ka raw niyang makausap. Anito, kaagad siyang natigilan at humarap sa mayordoma. Uh, "Po, P pinapatawag po ako ni Sir Apollo?" Tanong niya na hindi makapaniwala. Nanliit ang mata na tinititigan siya ng mayordoma. Kayat kaagad niyang iniiwas ang mga mata sa matanda. "Hindi ko rin alam. Gusto niya'ng magtungo ka sa silid niya matapos ang trabaho mo." anito at saka umalis. Gumisi lamang siyang mag-isa at nagpatuloy. Ngunit tila nabura ang ngisi sa labi niya nang makita ang imahe ni Roswell. Kaya't kaagad niyang ipinilig ang ulo at gumuso. Hindi ko siya dapat maalala. Pambihira. Panira talaga siya sa kasiyahan ko. Bulong niya sa kanyang sarili at ipinagpatuloy ang pagpupunas. Matapos ang trabaho ni Hera ay nagtungo siya sa kanyang silid. Kita niya ang ngisi ni Paula sa kanya habang tinutulungan siya ng kaibigan na mamili ng damit na isusuot niya para sa pagkikita nila ng binatang si Apollo. Teka, parang mali yata yung ginawa ko Paula. Aniya habang suot ang isang pink na dress ni hindi niya makuhang ngumitiman lang. Pambihira ka. Eto na tayo sa exciting part, oh. At ngayon mo pa talaga naisip yan. Eh, nainom na niya yung gayuma mo. Saan naman ni Paula na nakapamewang sa harap niya? Totoo ba talaga yung gayuma? Pag ulit niya sa kanyang tanong. Hays, ewan ko sa'yo, Hera. Tumula ka na ron. Sure ako na naghihintay na yun sa'yo ngayon. Ani ni Paula at ngumiti sa kanya. Ikinalma na lamang ni Hera ang kanyang sarili. Tanaw niya si Apollo mula sa dalampasigan habang nakapumulsa ang dalawang kamay. Hinahangin ng magandang buhok nito na katulad kay Roswell habang tinatanaw ang kumikinang na dagat dahil sa maliliit na ilaw sa gabi. We become so desperate because we are so deeply ingrained in our own fears that we feel we have no other choice. Ngunit saan nga ba siya natatakot? Pagtatanong ni Hera sa kanyang sarili habang nakatanaw sa lalaking hinahangaan niya ng labis. Being desperately in love is a formula for impending pain which always shows up at the end of the decision made out of despair. Hi! Pagbasag niya sa katahimikan ni Apollo. Ngumiti lamang ito sa kanya at saglit na tinapunan siya ng tingin. Kumain ka na ba? Gusto mong mag-dinner na muna? Tanong nito. Umiiling lamang siya at inayos ang tumakas na buhok. Ah, um, tungkol pala sa anong pag-uusapan natin? Tungkol sa pag-ibig. Anito at natawa. Have you ever fallen in love with someone else? I'm talking about love, not infatuation. Not wanting that person, love. Tinitigan niya ang lighthouse na papatapos na habang ang alon lamang ng dagat ang nangbibigay ng ingay sa pagitan nilang dalawa. I ikaw, hinahangaan kita sir. Tingin ko hindi talaga yun pagmamahal dahil di ko nakikita ang mga bagay na dapat ay maliwanag kong nakikita. Sabi nga ni Sir Roswell, magkaibang mahal sa gusto. Aniya at napailing. You will not find love by actively looking for it. You will just be surprised by happiness when it top you on the shoulder while you are being absorbed by something else. Makahulugang anito at tinitigan siyang mabuti. Alam ko naman po yun, Sir. Sinabi sa akin ni Roswell ang bagay na yun. Maybe it's just an infatuation? Ani at nagkibit ng balikat. Ni hindi siya nakaramdam ng hapde sa kanyang puso habang tinatanggap ang sinasabing iyon ni Apollo. Tila mas naliwanagan lamang siya sa totoo niyang nararamdaman. Nang makita ni Hera ang mga mata ni Apollo na nakatitig sa babaeng tulog noon sa kama, alam na niya kaagad kung saan talaga ito nakalaan. Natingin niya ang babaeng yon ang labis na minamahal ng binata at di niya yon mababago. Pasalamat na lamang siya at hindi tumalab ang gayumang yon. Pero napailing na lamang siya at nagkwentuhan sila ng binata hanggang sa lumalim na ang gabi. Samantala, halos maikot na ni Roswell ang buong mansyon dahil sa tagal na bumalik ng dalawa. Padarag siyang naupo sa sofa at pumikit ang mata nang makita niya sa malaking wall clock ang oras. It is past 11pm. For goodness sake. Inis na sikmat niya, ngunit lumipas pa ang ilang mga minuto ng paghihintay, ay walang Hera ang umuwi ng mansyon. Hey Paula, may number ka ba ni Hera? Tanong niya sa kaibigan nito na abalasa kung anong bagay. Naku sir, wala po eh. Tagabundok yun, wala yung cellphone. Ani to at nagtatakang tumingin sa kanya. Bakit po sir? May iuutos po ba kayo sa labas? Sasabihin ko na lamang po kay Julio. Ah, uh, no. Wala naman akong iuutos. Pakidala na lamang yung coffee ko sa security room. Aniya at tumayo upang i-check ang footage ng CCTV nakasanayan na ni Roswell na i-check ang bawat footage ng bahay. Dahil noong mga bata pa lamang sila, ay muntik nang mamatay ang kanilang ina dahil sa kapabayaan ng mga gwardya sa buong mansyon. Ngunit habang nare-review niya ang buong footage sa buong linggo, nanliit ang mga mata niya nang makita niya si Hera sa kusina ng mansyon. Tila may hawak itong kakaibang bote habang inilalagay iyon sa isang baso. Sinundan niya ang buong footage kung saan nakarating ang tray ng kape. Hawak yon ng servidora na si Paula at nagtungo sa kung nasaan silang dalawang magkapatid. Kita niya kung saan napunta ang kape na nilagyan ni Hera ng kakaibang tubig. Halos manliit ang mata niya nang makita niya sa footage na siya ang nakainom ng kapeng may kakaibang hinalo. Anong bagay ang inilagay ni Hera sa kape ko? Biglang naitanong niya kay Paula na tila takot na takot sa kanya. Inikot niya ang tasa sa table at tinapunan ito ng tamad na tingin. S Sir, halos magmakaawa si Paula sa kanya. Come on Paula, hindi kita sisisante kung yan ang iniisip mo. Just please tell me. Tell me kung ano yun. Aniya habang paulit-ulit na pinapanood ang isang short clip ng video. Kitang-kita ni Roswell na siya ang nakainom ng kakaibang kapeng yun. Gayuma po, sir! Anito at lumuhod sa kanyang harapan. Naku, sir! Pasensya na po kayo! Gayuma talaga yun! Kay Apollo po sana yun! Pero kayo po pala yung nakainom! Gusto niyang matawa sa sinabi ng serbedora sa kanya. Hindi siya naniniwala sa mga bagay na ganun. kaya nagsalubong na lamang ang kilay niya. So, ako ang nakainom ng gayumang yun? That's why I feel so strange about her. Dahil ba yun sa gayumang yun? S Siguro po, sir. Pero kung... Anito at nabitin iyon. Pero kung... Pero nais niyong mawala po ang gayuma, pwede po kayong magtungo kay Lola Hermosa upang tanggalin yung yung gayuma, yung epekto po ng gayuma, sir. Anito, po. Tamad lamang siyang humilig sa swivel chair ng security room at paulit-ulit na pinanood si Hera kung paano nito ginawa ang maitim na balak na pumalpak. Hindi na kailangan 'yun. Makakaalis ka na. Aniya at pumikit siya ng mariin. Pinagmasda ni Roswell ang sampung monitor sa harap. Ngunit halos mapatayo siya nang makita niya ang papasok na si Apollo at Hera sa loob. He knew his heart was beating faster than normal nang makita nito si Hera. Everything went to shit nang makita niya si Hera na naglalakad sa hallway ng mansyon. Kaagad siyang umatras at napahawak sa kanyang dibdib Tila ba gustong gusto ng puso niyang lumabas mula sa pinakaloob niya. Napahinga na lamang siya ng malalim ng maramdaman niya ang presensya ni Hera sa gilid. Humalukip-kip siya at prenteng isinandal ang balikat sa pader. O ano? Kayo ng crush mo? Sarkastikong bunga niya sa dalaga. Kita nito ang pamumulagat ng maganda nitong gulat na mata. Ngunit Napalitan ng eritableng ekspresyon ang itsura nito nang makita siya. Eritableng umirap si Hera bago niya tinapunan muli ng tingin ng binata. Hindi ko sasabihin. Aniya at mapaklang ngumiting aso. Sige sir, mauna na po ako. Sarkastikong sabit nito at saka tumalikod. Don't waste your time on him. Hindi natatalabang gayumang yun sa kanya. At isa pa, Hinding-hindi niya magugustuhan ang isang katulad mo. Eritabling sa nito, matapos siyang hilahin sa silid. See how desperate you are. Did you really use a rubbish potion just to make someone else, like Apollo, fall in love with you? Tila nandidiring sigunda nito. Ano naman pong pakialam niyo, senyorito? Alam kong ayaw na ayaw mo sa akin na magtrabaho ako rito. Pero hindi ko po kailangan ng kompromiso mula sa'yo dahil nagtatrabaho ako para kay Senyorito Apollo. Sikmat niya at iritable itong tinapunan ng tingin. Napaawang lamang ang kurba ng labi nito at tinitigan siyang mabuti. Tila di makapaniwala ito sa inasal niya. Ngunit wala na siyang pakialam doon dahil sobra na ang ginagawa nito sa kanya. Ni personal na buhay ay pinapakailaman nito. They say being in love with someone, on the other hand, is an intoxicating whirlwind of emotions. Ito ay isang malalim at kapanapanabik na karanasan kung saan ang mga puso ay kumikislap. Bumibilis ang bawat tibok ng puso at bawat sandali na magkasama kayo ay tila isang nakaw na sandali sa langit. Patuloy ang paggabog ng dibdib niya sa di malamang dahilan. Tila ba may gusto yon ngunit hindi maaari dahil ayaw naman niya ayaw niya sa taong yon, ngunit ang puso niya ay traidor na tila hindi siya nito sinusunod. Hera, don't give a damn. Wala akong pakialam kung sino ba ang gusto mo o hindi. Our issue here is that I drank that stupid potion of yours. Anito at tila hindi rumihistro ang sinabing yun ni Roswell sa kanya. Panindigan mo tong nararamdaman ko sa iyo ngayon. Utos nito Pambihira! E eh, bakit mo naman po ininom yun? Halos isigaw niya sa pagmumuka ng binata. Tila ba nakalimutan na niyang amo niya ang kaharap? E eh, kasi palpak ang plano mo. And now, I am the one who suffers from it. Eritabling Aniya. Kaya pala hindi ako nakakatulog buong gabi kakaisip sayo? Ani naman itong muli na tila napagtantuna ang lahat. Kaya pala iritable ako kapag umuwi. Pag di ka nakikita. Dahil lang sa gayumang 'yon. Tumango-tango pa ito. Ngunit litaw sa mapupulang labi nito ang isang ngisi. But it work, Hera. You should be happy. Kaya lang, hindi nga lang si Apollo. Ako. At muling ngumisi. S Sige, magtungo po tayo sa lugar namin ipapatanggal ko po kay Lola yung gayumang na inom nyo. Aniya at iniwas ang tingin. Sorry, pambihira. Hindi ko naman po kasi alam na ikaw pala yung nakainom nun. Nanliit ang boses na paghingi niya ng pasensya. But I like how it works. Now, let's break the love spell, my Hera. Anito at mabilis siyang isinandal sa pader. Sir, si Lola lamang po ang nakakaalam nun. Hindi ko alam kung paano tanggalin yung gayuma. Halos mabulol na sambit niya. No, I know how to break it, Hera. Anito at unti-unting ibinaba ang muka sa kanya. You know that it's love when they do something that makes you angry or sad and you still want to be with them. Even when they pissed you off iyon ang bagay na madalas niyang nararamdaman kay Roswell. Mga bagay na hindi dapat. I will kiss you. Let's see if it's going to break the spell. Anito at kaagad na kinuha ang pisngi niya. Naramdaman ni Hera ang isang palad ni Roswell sa kanyang pisngi habang tila kinakabisado nito ang detalye sa kanyang muka. Kaagad niyang iniwas ang muka sa binata ngunit bago pa man niya yung nagawa ay lumapat na ang mainit na labi nito sa kanya. Tila nanigas siya sa kinatatayuan ng tila maramdaman niyang gumalaw ang labi nito na nakalapat sa kanya. See? It worked. I'm not in love. I'm madly in love with you. Words aren't even enough to describe it. Paos na sambit nito sa kanya. If this is how the love potion works, I like how it works. It's great. Kaagad na kumaripas ng takbo ang dalagang si Hera sa ginawa ng binatang si Roswell. Tanaw niya ang pagkataranta nito nang iwan siya sa silid. Napailing na lamang si Roswell at natawa. That girl, she is very pure and innocent. Aniya sa kanyang sarili at napailing. Nang kinaumagahan ay kaagad na nagpahanda si Roswell ng food basket upang kumain sa tabing dagat. Napahilot na lamang siya sa sentido nang makita niyang inihanda ng mga servidora. Hindi siya ang tipo ng lalaking gumagawa ng mga bagay na ginagawa niya ngayon. Kaya't napapaisip na siya kung totoo nga ba ang gayumang nainom niya. Pambihira, Roswell. Suway niya sa kanyang isipan at hinigop ang kape na nasa harapan. Maghanda ka. Magtutungo tayo sa Bukana. Aniya sa dalaga habang nagsasalin ng juice sa harap ni Apollo. Kaagad siyang tinapunan ng eretabling tingin ni Hera. Bumukas ang namumulang labi nito ngunit walang salitang lumalabas sa bibig. Tila ba pinapatahimik siya nito. Napapikit na lamang si Hera ng mata nang ibaling ang tingin sa baso na sinasalina ng juice. Gusto na lamang niyang lamuni ng lupa sa kahihiyan na pinagagagawa ni Roswell sa kanya. Wow! Is that a date? Tanong ni Apollo na nakangiti. Yes. Saan naman ni Roswell? N no, hindi sir. Sigunda niya kaagad at rinig niya ang bulungan ng mga servidora. Ngunit hindi naman niya yon pinansin. Teka, sino po bang ididate niyo si Roswell? Ihahanda na po namin ang basket at rug para sa inyo. Aniya at peke ngumiti sa busangot na muka ni Roswell. Sino pa ba? Ikaw. Maghanda ka na. Kasalanan mo talaga ang lahat ng tokay at panindigan mo. Tamad na sambit ni Roswell at tamad na hiniwa ang tinapay sa kanyang harap. Isuot mo ang damit na ipinadala ko kay Paula. Anito at kinuha ang juice na kasasalin lamang niya kasalanan ano yun tila nagtatanong sa kawalan si Apollo at napatingin sa kanya yeah her plan went sloppy that's why i'm the one who suffers ani ni roswell na nakatitig sa kanya teka ano bang nangyari w wala po sir eto talagang si sir mapagbiro Aniya at Peking natawa at tinapunan ng tingin si Roswell. Ngunit kita niya ang pagiging irritable nito. Are you done? Tanong ni Roswell sa kanya. Tapos ka na bang magsilbi sa kanya? Maaari ka nang magtungo sa silid at maghanda ka na. Hey Roswell, stop bothering her. Hindi na magandang ginagawa mo kay Hera. Ani ni Apollo. Can you stop this childish games of yours? childish games ani Roswell at natawa pa Why don't you ask her why I did this why am I acting like this Segunda pa niya Ah uh, sir saan po ba tayo magtutungo pagputol niya sa nagkakainitang magkapatid Kita ni Hera ang kuryosong tingin ni Apollo ngunit binali wala iyon at itinuon ang buong pansin sa halimaw na nasa kabilang hapag. Her heart felt as though it bursted in her chest. Yun ang pakiramdam na tila ilang linggo nang bumabagabag sa dalagang si Hera. Nang halikan siya nito ng gabing yon, ito na lamang ang naaalala niya sa tuwing makikita niya si Roswell. Tinanaw niya si Roswell na daladala ang food basket habang nakasuot ito ng puting-puting polo long sleeve. Nakatiklob ang sleeve nun hanggang siko. Bawat kilos nito ay tila slow motion ni Hera na nakikita. Nako, hindi. Infatuation lamang to. Bulong niya sa kanyang sarili at hinaplos ang kaba sa dibdib. Infatuation is a biological-based reaction that manifests in strong feelings. Every one of us remembers the incredible high that you feel when you think you have an encounter with this person. Ganun lamang ang bagay na yon at hindi na dapat pa niyang bigyan ng mahigit pang ibig sabihin. Ngunit malabong si Roswell ang lalaking Mr. Wright na hinahanap niya. Tinapik-tapik pa niya ang kanyang pisngi at nagpatuloy sa paglalakad. Huwag kang masyadong lumalapit kay Apollo ha. Anito at naupo sa rag na inilatag sa white sand. I'm jealous. Pinilit na lamang ni Hera na hindi bigyan ng mali ang sinasabing yun ni Roswell. Kahit patila na bubulabog na ang paru-paro sa kanyang tiyan. Pwede bang... Pumunta na po tayo kay Lola Hermosa para mawala na po yan at bumalik ka na sa normal. Aniya at tinitigan ng binatang nakahiga sa rag na inilatag naman ito You know what I couldn't sleep all night because you are continuously ran through my mind It was so beautiful I'm so in love with you Hera Hindi ito basta gayuma lang Ani ni Roswell at kaagad na hinagkan siya ng takot Nang marinig 'yon mula sa binata Malabong mangyari ang bagay na 'yon Malabo Masaya at nagagalak siya sa naririnig mula kay Roswell. Ngunit napapawi rin yon dahil hindi naman talaga totoo ang lahat ng ito. Dahil ang totoo ay dahil lamang iyon sa epekto ng gayuma. Nako, yung epekto lang po ng gayuma lang yan, sir. Kapag nadala kita kay Lola, babalik na po ulit ang lahat sa dati. Siguradong aayaw na po ulit natin ng isa't isa at kaiinisan natin ng isa't isa. Aniya at mapaklang natawa In love? Dahil sa gayuma? Ay, nakakatawa. Aniya at nag-iwas ng tingin. Ang lakas pala ng gayuma na naibigay ni Lola sa akin. Pasensya na po kayo talaga. Natatawang sambit niya. Why do you always push me away? I like you. Which part of it you don't understand? Alin doon, Hera? Uh, yung gusto mo ako? At in love ka sa akin? <laughs> Imposible yun. Aniya at tumayo mula sa rug. Yun talaga ang hindi ko kayang paniwalaan, sir. Pero kung isang biro lamang to at pinagtitripan mo lamang ang damdamin ko, dahil lang sa gayuma ginawa ko sa inyo. Huwag kang mag-alala, sir. Day off ko bukas. Bukas na bukas din. Pupunta tayo sa lola ko. Naniniwala ka talaga sa gayuma? Come on. Hindi totoo ang bagay na yun. Narinig mo ba ang sinabi ko? I'm in love, Hera. I'm in love with you. Sa tuwing naririnig niyang sinasabi yun ni Roswell, tila ba pagkirot at sakit lamang ang nararamdaman niya. Ngunit di niya maunawaan ng sarili at hindi niya maamin na may espasyo na ang binata sa puso niya. Ngunit natatakot lamang siya dahil sa gayumang ininom nito. Paano kung bigla na lamang itong matauhan? Paano siya pag nagkataon? Maiiwan lamang siyang durog at wasak. Sana, sir, naririnig mo yung sinasabi niyo. Hindi ka nga po in love. Aniya at umiling. Hindi po talaga ako yung taong gusto niyo. Pakiramdam ko, nalilito lang kayo ngayon dahil sa nainom niyo. At tingin ko, delosyon lamang po ang lahat ng ito. Sambit niya at tinitigan ito ng mabuti. I was never confused about my feelings. Hindi ko ipipilit yun at hindi kita pipilitin dahil mas lalo lang ako magsisisi kapag ipinilit ko ang nararamdaman ko para sa'yo. Anito na tila ba nang hina? But I want you to know that my intention for you are real and pure, Hera. The thing is, you will never really know but in time, questions, effort, actions, you can gain more confidence in that person, but there is no way to truly be certain because of free will. Tinapuna na lamang niya ito ng tingin. Hindi siya nagpa sa mga sinasabi nito sa kanya. Masyadong malawak ang mundo nito kumpara sa isang muchacha lamang. Ano na lamang ang sasabihin ng iba sa kanya kapag nalaman ng mga taong nasa paligid nila ang totoong nangyari? Isang desperadong serbedora na nanggayuman ang kanyang amo, subalit pumalpak. Ano na lamang ang itatawag sa kanya? Lahat tayo ay may anino sa loob natin na nabubuhay sa takot. Takot sa pagtanggi, takot na hindi magustuhan, takot na hindi karapat dapat at takot na hindi mahalin. Takot na iwan at takot na husgahan. Ngunit para kay Hera ay sanay siya sa panghuhusga ng tao dahil sa nakagisnan niyang buhay. Habang lumalaki ay doon lamang niya nauunawaan ng lahat na darating ang araw na kapag nagmahal siya ay nakakabit pala ang mga nakaraan na yon na magpapaapekto sa kanya ng labis. Wala po akong nararamdaman sa iyo na kahit konti. Halos mautal na sambit niya. Alam niyang kasinungalingan lamang ang lumabas mula sa bibig niya. Hindi lamang ni Hera maamin ang totoo dahil natatakot siya. Really? Anito na tila di makapaniwala sa sinabi niya. Gusto mo pa rin siya? Mahal mo pa rin siya? Tanong ni Roswell na malamlam na nakatitig lamang sa mga mata niyang unti-unting ng lalabo. Kaagad siyang umiwas ng tingin ng maramdaman ni Hera na tutulo na ang mainit niyang luha. Suminghap na lamang siya at ibinuga ang hangin sa kanyang bibig. W Wala akong nararamdaman para kay Apollo. Aniya at marahang umiling. Kung, kung yun yung iniisip mo ay nagkakamali ka. Napailing na lamang si Roswell at tila puno ng di pagtanggap ang sinasabi niya. Huwag mo akong paglaruan ng ganito, Hera. You should know my feelings better. You know I would do anything for you. Ani ni Roswell at tinapunan siya ng malalim na tingin. Because of that potion, halos mahibang ka na. Hindi naman ikaw yan eh. Hindi ikaw yung kilala kong Roswell. Do you really believe in that stupid potion? Eritabling tanong nito. Oo, dahil hindi ka naman talaga ganyan. At ayaw mo rin sumama sa akin para mawala na yung mababaw mong nararamdaman. Dahil hindi naman talaga totoo na dahil yun sa gayuma. Hindi totoo ang bagay na yun, Hera. Walang gayuma. At hindi ako nagayuma. Walang kwenta ang mga dahilan mo. Ani ni Roswell at tila punong-puno na. I think you're just denying it. And you're just afraid and that's the real reason at tinitigan siya nito. You are afraid of being judged. Pumikit na lamang si Hera at ibinaba ang tingin. Yun naman talaga ang totoong dahilan. Sanay siyang hinuhusgahan ng ibang tao dahil sa uri ng pamumuhay nila. Ngunit hindi niya kayang harapin ang panghuhusgang yun kung pati si Roswell ay madadamay. Wala po talaga akong nararamdaman para sa'yo. Pasensya na kayo. Hindi ko, hindi ko masusuklian ang gusto nyo. Aniya na tila nagbabara yon sa kanyang lalamunan. Subalit pilit niyang inilabas upang lalo siyang ayawan ng binata. Ito ba ang marahas mong pamamaraan para itaboy ako? Puno ng pait na tanong ni Roswell sa kanya. O, oo, ayaw ko sa'yo. Kaya pwede ba? Huwag mo na akong guluhin. At huwag ka nang, huwag ka nang lalapit sa akin. Isipin ko na lang na hindi ito nangyari. Aniya at saka tumalikod. Tinakba ni Hera ang kanyang bibig habang pumapatak ang kanyang mga luha. Bangungot. Yun lang ang tangi niyang naisip sa mga sandaling yon. Walang pasubaling patuloy sa pagpatak ang luha niya na agad niyang pinalis at nagpatuloy sa paglalakad. The next following days, Roswell is gone. Nawala ang binata sa mansyon. Niwala siyang ideya kung nasaan ito. Nawala ito at di na niya nakikita sa mansyon. Focus, Hera! Ani ng mayordoma nang ituro sa kanila ng mga serbedora ang proper etiquette sa paghahanda sa mesa. Napatingin na lamang siya sa magkabilang kubiertos na nagkapalit ng posisyon. Kita niya sa mga mata ni Paula ang pag-aalala nang sigawan siya ng mayordoma. Naku, pasensya na po. Aniya at inayos muli ang mga kubyertos. Mali na naman! Sigaw na naman ito. Napapikit na lamang siya ng ayusin niya iyon muli. Ngunit bago pa man niya maayos ang buong mesa, kaagad na siyang hinawi ng mayordoma at kinuha sa kanya ang mga kubyertos na hawak niya. Hindi ko talaga alam kung anong problema mo, Hera. Pero sana wag mong dalhin yan sa trabaho mo. Uuwi ang mag-asawang El Vicente kaya't ayaw ko na makakita ng kapalpakan ngayon. Anito, siguro ay magpahinga ka na lamang muna at namumutla ka. Napatalong ko na lamang si Hera sa dalampasigan habang hinahaplos ng malamig na hangin ang kanyang balat. Pumikit siya ng marien at dinama ang pangungulila. Regret is an enemy. If you know by conscious mind and by heart that you can do one thing, but because of any fear or limitations, you have not done anything. Hera learned in life that the absolute worst thing you can do is to really love someone and not tell them how you feel. Nagsisisi na ako. I love you. Namimiss ki na kita. I miss you so bad, Roswell. Bulong niya sa harap ng dagat at doon na rin napahikbi ng todo. Halos talunin ni Roswell ang private jet nang lumapag ito sa runway. Ilang mura ang pinakawalan niya nang makauwi siya ng Pinas. Kansilado po sa lang uwi ng mga magulang niyo sa Sparare. Ani ni Aljay, ang sekretary niya na sinalubong siya nito sa baba. Pakihanda ang kotse ko, uuwi ako ng Sparare. Aniya at niluwagan ng necktie Pinaniwala niya ang anunsyo ng mga magulang niya na mas gustong libutin ang sulok ng mundo kaysa umuwi ng Pilipinas. Pero sir, may meeting pa po kayo tungkol sa project niyo sa Cebu. Cancel that meeting, LJ. Al Cancel all my meetings. Madiin niyang utos dito. Buryo na siya sa nangyaring problema sa Florida at tingin niya ay sasabog na ang galit niya kung di pa siya makakauwi ng sparare. Eh, sir, paano po yung blind date niyo? Sekunda muli ni al Set up yun ni madam. Her name is Serena. Anito, hindi niya yun sinagot at ibinagsak ang pinto ng kotse. Mabilis niyang minando ang sasakyan at nagtungo sa sparare. Ilang oras ang naging land trip niya. Tanging ang dalagang sehera ang laman ng isip niya. Umalis siya hindi nakapagpaalam sa dalaga matapos ang hindi maganda nilang pagkakaunawaan. Emergency ang naging pag-alis niyang biglaan at hindi niya inaasahan na tatagal ng mahigit isang linggo bago pa siya makabalik na ang akala niya ay isang araw lamang siyang mawawala. Nang ibaling niya ang sasakyan, papasok ng mansyon, kaagad siyang bumaba sa kotse at hinanap ang dalaga. Ngunit hindi niya nakita ang dalagang si Hera sa loob ang isipin na umalis ito ay tila mababaliw siya. Na, nasa dalampasigan siya, sir. Tingin ko malaki ang problema nun dahil iyak ng iyak. Ani ni Paula na nag-aalala rin para sa kaibigan. Hindi siya nagsayang na oras kahit pa naka-working attire at galing sa trabaho ay nagtungo siya sa medyo dumidilim ng karagatan. Kita niya roon ang dalaga Naupo ito at tila nakadukdok ang ulo sa tuhod. Nagsisisi ako. I love you. I miss you so bad, Roswell. Bulong ng dalaga habang humihikbi at rinig na rinig niya ang sinabi ni Hera. Love takes time. Ika nga. Love means you care about that person and accept them for who they really are nagsisimula kang makita ang lahat ng mga bagay, kabilang ang hindi gaanong kanais-nais na mga bagay tungkol sa taong mahal mo. Ang iyong tugon sa mga hindi kanais-nais na bagay na ito ay wala kundi mahalin lamang sila ng totoo. 16 years old ang dalagang si Hera nang magkita niya itong naninilbihan sa mansyon. At yun rin ang araw na yon na tila may kakaiba na siyang nararamdaman para sa dalaga kakaiba dahil hindi ito naaalis sa sistema niya hanggang sa tumanda at lumipas pa ang maraming taon. Say it again, Hera. I want to hear it out loud. Gusto kong isigaw mo sa dagat na to kung gaano mo ako namimiss at kung gaano mo ako kamahal. Aniya at huminto sa likod nito habang gulat ang dalagang napaharap sa kanya Namumugto ang mga mata nitong tumitig sa kanya at doon namumuhos ang luha Nang tila na na ang lalaking nasa harap niya ay si Roswell. Tinitigan ni Hera ang magagandang pares ng mata ng binata. Kahit nang lalabo ang paningin ay sinikap niyang aninagin ito at kumpirmahin na hindi siya nananaginip. Nanginginig ang binti niya dahil sa matinding pagpinting ng kanyang puso. Sinasadya mo lang gawin ang lahat ng to eh. Nanginginig na sambit ng dalaga. Umawang ang kurba ng labi nito nang sambitin niya yon. Tila alam na nito ang ibig niyang sabihin. Ngunit hindi ito nagsalita. Bagkos ay mabilis nitong hinila ang pulso niya at doon ay nakaramdam si Hera ng matigas nitong dibdib at pakiramdam na tila ligtas siya sa mga bisig nito. I'm sorry ani ni Roswell sa kanya. Hindi siya nagsalita at isinubsob na lamang ang kanyang muka sa dibdib ng binata. I'm sorry. I'm sorry for making you cry. Bulong nito at mas lalong humigpit ang yakap sa kanya. My soul died a little when I started seeing your teardrops. I hate it, Hera. Pakaramdam ko isa akong masamang lalaki. Mas lalo lamang si Hera ang naiyak. Ngunit pinigil niya ang traidor na hikbi niya. Ang akala ko nagsawa ka na. Ang akala ko ayaw mo na napagod ka na at sumuko ka na sa akin. Nang hihinang sambit niya. Pumunta lang naman ako ng Manila dahil sa emergency meeting. Hindi ko alam na may proyekto pala sa Florida ang problema. Hindi na ako nagpaalam dahil. Dahil alam kong hindi ka komportable na makita ko. Akala ko ay makakabalik ako kagad, subalit hindi. I'm sorry. I'm sorry. Do you know how much I miss you? Gusto kong pa rin ang Florida pa uwi ng Pilipinas para lamang makita ka at ayusin natin ang satin. Itinaas niya ang muka at tumitig sa binata. Kita niya ang malamlam na mata nitong nakatitig sa kanya. Believe me, baby. Hindi ako nagsasawa at hindi ako mapapagod na ihayag sa iyo ang tunay kong nararamdaman. At hindi ito gayong mahera. Nagtungo ako sa lola hermosa mo. Unang araw na nainom ko yon. Hindi totoo ang gayuma. Saad ni Roswell at muling hinaplos ang pisngi niya. Iniyuko niya ang ulo niya at pumikit ng mariin. Bumuga ng hangin at bago sabihin ang mga nagbabarang salita sa lalamunan. Ma, mahal kita. Tingin ko sigurado ako. Ngunit pag nalaman ng mga tao ang ganito, tiyak na sasabihin nila na kinulam lamang kita at ngunit pinutol iyo ni Roswell. Please, don't care about it. Kung kinulam mo ako o ginayuma o kung ano man. If that's how it works, I want it. I want you drive me crazy even more. Anito at yumuko upang bulungan siya. Halos umalpas ng todo ang puso niya sa naging galaw ng binata. Make me even more crazy about you, Hera. Just like you did to me the first time I saw you. When you were just 16 years old. At pinaglibel nito ang kanilang muka. Say it again, baby. Say you love me. I want to hear it. At napakasarap na pakinggan nun. Mahal kita, Roswell gustong-gusto kita halos mautal na sambit ng dalagang si Hera habang nakatitig sa malamlam na mata ng binata Can you please say it more clearly and properly tila nagmamakaawa ang boses na sambit nito sa kanya mahal kita at gustong-gusto kita Roswell aniya na puno ng pagsusumamo Ngunit hindi na niya nakita ang reaksyon ng binatang si Roswell. Kaagad na siya nitong niyapos ng halik. Halik na tila nakapagpahinto sa lahat ng kasabay ng matinding yanig ng mundo niya. Unang halik ay mababaw lamang hanggang lumalim iyon at napahawak siya sa balikat ng binata. I'm going to marry you, Hera. Gagawin ko ang lahat para mapasaya ka. I want you to be around me for as long as you can. Because every minute we together is amazing. Gustong gusto kitang mapangiti palagi. Mahal kita at mamahalin pa. Pumatak na lamang ang luha muli at niyakap siya ni Roswell. Pumikit siya ng mariin at idinalangin sa may kapal na sanay sila hanggang sa huli. Ang mga desperadong kagustuhan ay nagri sa isang tao na naghahabol habang ang isa naman ay tunay na tumatakas. Nagtatapos sila sa isang tao na nasaktan. Maagang napagtanto ni Hera yon, matapos ang isang palpak na plano na kailangan na niyang tigilan ang pagiging desperado sa pag-ibig at umupo na lamang ng tahimik. Napagtanto niya na ang desperasyon ay hindi nagdudulot ng perpektong relasyon. Nagdadala lamang ito sa kanya ng higit na sakit at pagdurusa habang kinagawa niyang komplikado ang kanyang buhay. Doon niya napagtanto na isang mapaklang pagnanais lamang yon at hindi pag-ibig nang makita niya ang mga mata ng binatang si Roswell. Doon niya nakita na si Roswell ang taong maliwanag na nakikita niya ang susunod pang magiging buhay niya. Hindi kagaya ng nauna niyang infatuation. At doon niya napagtanto na pagmamahal na ang bagay na yon If you look for love desperately, it will hide from you. Love is a gift in life and must be cherished. But before you truly find love, you must be in your zone, enjoying life without it. Loving yourself in the absence of love eventually attracts it. In other words, loving your life will result in someone loving it too. Ang pagmamahal ay hindi hinahanap kusa itong dumarating na hindi pinipili. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko